Ito na nga atang isa sa pinakamatalinong ginawa dito ng Dallas Mavericks para nga mapalakas ang kanilang koponan dito nga ngayong NBA season. Isa na lang to sa katunayan ng kasabihan ng starting from the bottom, now we're here, dito nga nila PJ Washington at Daniel Gafford. Ayun nga mismo dito sa Bleacher Report, isa na ata sa mga pinakapanalong mga players ngayong 2023 at 2024 NBA season ay itong sila PJ Washington at Daniel Gafford. Dahil kasi sa kanilang hard work at effort, ay papunta na sila ngayon dito nga sa NBA Finals, dito nga sa koponan ng Dallas Mavericks. Ito nga ay matapos silang makuha ngayong mid-season. O tama kayo ng pagkakadinig, no? Wala pang isang taon na naglalaro ngayon dito para sa Dallas Mavericks. Ay isa sa pinakasikat na meme ngayon sa NBA ang pose ni PJ Washington. At syempre ang isa sa merong pinakamalakas na opensa na sentro na si Daniel Gafford. Matapos nga kasing manalo dito ng Dallas Mavericks dito nga kontra sa Minnesota Timberwolves itong Game 5 sa final score na 124-103, tila nga ba hindi makapaniwala dito nga si PJ Washington sa mga pangyayari matapos niya mag-live dito nga sa kanyang Instagram. Sinama niya pa nga dito sa kanyang live itong si Daniel Gafford at sinabi niya ang katagang went from the bottom to top. Well, kung titignan kasi natin ngayong 2023 to 2024 NBA season ay pang number 13 at 14 dito ang Charlotte Hornets at Washington Wizards na dating koponan nila PJ Washington at Daniel Gafford. Itong February 8, itong trade deadline ay nagkaroon nga ng separate trades dito nga sa pagitan ng Washington at ng Charlotte Hornets. Dito nga sa Charlotte Hornets ay nakuha nila si PJ Washington, kapalit nila Grant Williams at Seth Curry kasama nga ang 2027 first round draft pick. Samantalang dito naman sa Washington Wizards ay nakuha nila si Daniel Gafford, kapalit nga dito ng sentro na si Rayshon Holmes at ang isang first round selection this 2024. Ang si Holmes ay nag-average ng 13 points, 5.5 rebounds and 2.3 assists dito nga para sa Dallas Mavericks na kung saan tumitira ng 35.9% dito nga sa 3-point line. Pantalang hindi naman nalalayo dyan ang average stats dito ni PJ Washington na nag-average ng 13.6, 5.3 rebounds this NBA season na kung saan tumitira ng 32.4 from beyond the arc. So bakit nga ba nagkaroon ng interest dito ang Dallas Mavericks para dito kay PJ Washington? Well, simple lang ang sagot dyan, no? Sumugal ang Dallas Mavericks dito nga para kay PJ Washington dahil nakikita nila na bagay itong itambal dito nga para kay Luka Doncic bilang isang power forward. Lalo na kasama dito sila Kyrie Irving at ang rookie na si Derek Lively II. Kung saan medyo alanganin dahil nga sa kanyang mga injuries. Naman nakikita dito ng Dallas Mavericks na magiging malaking tulong itong si PJ Washington para mapalakas lalo yung kanilang opensa. Samantalang dito naman para kay Daniel Gafford ay nag-average ito ng 10.9 points, 8 rebounds. Nakita nga dito ng Dallas Mavericks na perfect siyang itambal dito para kay PJ Washington bilang isang starter. Pero hindi naman kaagad naging maganda yung panimula dito ng mga trades para dito sa Dallas Mavericks. Actually, kabaliktaran nga yung nangyayari dyan dahil iniisip ng madami na magiging palpak ang ginawa dito ng Mavericks. Pero unti-unti nilang pinatunayan na mali ang iniisip ng madami. At nagkaroon nga sila dito ng 29-1 record over their last 30 games. Sa ngayon, no, sampal para sa lahat ng mga hindi nagtiwala para dito sa Dallas Mavericks dahil nagkaroon lang naman sila dito ng 12-5 this postseason at ngayon ay pupunta na sila sa NBA Finals for the first time since 2010 to 2011 season. Kaya naman masasabi ko lang, no, sa sobrang hirap ng pinagdaanan ngayon dito ng Dallas Mavericks dito sa playoffs, hindi ko na alam kung anong team pa makakapigil sa kanila ngayon. Malalaman na natin yan ngayon dito dahil makakaharap nila ang Boston Celtics. Sa ngayon ay puro kinakain ang kanilang kalaban dito nga sa Eastern Conference. Masasabi nga natin na swerte ang Boston Celtics dahil halos lahat na nakalaban nila ay wala ang mga main scorer. Kaya ngayon ay makikita na natin ang tunay na laban dito nga sa pagitan ng Mavs kontra dito sa Boston Celtics.